that Vedas Ventros and Reverend Father Roderick Rodriguez. Ako ay sumanaw, di manalindaw, mabagsik naging hapon. Once again, Major Athlete Lagrebas Ventros with Reverend Father Roderick Rodriguez. Pura pagalang Once again, Major Athlete Lagrebas Ventros and Reverend Father Roderick Rodriguez. lingkuran sa kasayamon, ayun at litin yung sangat mo, mga kalamasan kong matan mo, akurat sana ayaw mo lang. Dami na at mga bisita, nag-aandang panirang di kamala, may nakupos at may sinsiliyo ka, may pito kong may nagkapapos. Kita ay nasayaw na bisita, ang may ang postura ay nabuhay na nagdagan. Kita ay nasayaw na bisita, ang may ang postura ay nagkakaluan-luan. Labingon may patron, mga tayong kay langit na nawon, at kadang-an at tumaglasa, nag-aaring din pagpumansa. Sigang ilingan sayaw, hanapin ka mga okasyon, mga palagas at pagpatatong, oras na guna at kailangan. Kita ay nasayaw at bisita, ang may ang pagpostura ay nabuhay ang kaman. Kita ay nasayaw at bisita, ang may ang pagpostura ay nagkakaluan. Thank you very much once again, Mayor Athlete Lagrebas Ventros with Reverend Father Roderick Rodriguez. Okay.